Maya payabak po kay kayungan. Kampeda po din kay katamong pasariling kapagnasan kaniting misa, pakiabetala naman po din makatuking intentions. Ing kapasalamatan na po di Jose Pepe Hison, Chris and Rona Gomez and family, Mayor Dencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Sally Francisco Seller and family. Anibersaryo ng kayang pang-ordain, Reverend Father Mark Iris Santa Ana. Special intention, Dietz Elita David and family, Engineer Jesus Punsalan, Paul Pilau, Danica Dolor, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Mayor Teddy Tumang, Gemma Lumba. Para king malalagwang kapaldanan dari, Brother Pat Ahos, Feli Ortega, Antonio Valencia, Megan Centeno, Felipe Pajardo, Marty Kleiner Bayani, Elmi Ronquillo, Rosel Montemayor, Bella Trinidad, Michael Alfaro, Bianca Marie Santiago, Sidney Obenario, Florencia Mercado, Jesusa Henson Guzman, Aida Ocampo. Para kingalananggang kapainawan ning kaladwadari, Domingo Sr., Lisel, Domingo Jr., Alfredo Sr., Father Aristotle, Bernardito, Angelita, Maria Fatima, Barbara Angel, George, Ronald, Mario, Angelita, Lerma, Jose, Corazon, Antonio, Alejandrino 40 days, Estrelita death anniversary, at ding maldang kaladwa king purgatorio.
Kilagyan po ng anak po ng Banal Espiritu, ang grasya ni ginutamong Yesu Kristo, yung lugod na ng Diyos, at yung pamakyagom ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan. Maya pa habak kay kaingan po. Payabak po ako. Ting may kakapatad, bang maging karapat-dapat tayo nga pagmasusyan, dating banal na misteryo, sisyan tala pa rin kasalanan tamot, manyad tawad at pakalulu, kay nga pong Ginoo. Ginoo, lalamding bagyos mo, karin kay magsantong panyatang ning kapagsubukan. Ginoo, pakalulu. Ginoo, dinatangka, bansumuyo, banso iwan, Kristo, pakalulu. Ginoo, kay mamaos at mamili, karin kay kang talasuyo. Ginoo, pakalulu. Ning Diyos, sa may pahintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo. Idala na katangan sana, king biye, alangangga, manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, pakiramdaman mo rin kay kaming panalangin, at bakit may kay kami ingdalan, ning kapayapan king yato. Itihadon mi, king kapamiratan ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magali kang bemod ng Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Pamamasang ibot, king mumuna ng librong Samuel. Mito kiyang 3,000 kataong pekamayat dili, king mabilog a Israel isaul, at penenton ni David, at din taong kayabe na, banda karing lugal ang mabatong tuknangan, daring kambing ang maliyap. Mi patulit siya king kulungan tupa, lelenin dalan. Atin namang kuweba ka rin. Linubya isaul, ban magbawas ka rin. At tune man kanita David, at ding tawa na kilog ning kuweba. Makaluklukla, king kakilup-kiluba na. Ngara rin tawa ng David kaya, miras na ing aldo tilduning Ginoo, as sinabi. Ngeni ibyeke ing kasalang mo king gamat mo, at gawan mo kaya, ing nanumang buri mo. Kanita, tinalakadya David, at king ena kamalayang Saul. Pagulong ning pinutot ing laylayan ning balabal ng Saul. Dapat mi paindatun, ulim pinutot ni ing laylayaning balabal ng Saul. Nga na karing tawa na, na sana pain tulot ng Ginoo, inggawan ko iti king kanakong Panginoon, alin niya ning Ginoo. Ing lapas tanganan ke inlinyanan ning Ginoo. Makanyanong inamanuan David din tawa na, at ena pepayin tulot, ing lusuban de. Tinalakadya isaul, at lidwalyak ing kuweba, at sinduna ing pamaglakbe na. Tinalakadya naman David, at linuwal king kuweba, at nga nang kinulayit kang Saul. Makamalaari, inyang malikidya isaul, dinukuya ang aking gabon David at pigaya ni. Nga nang David kang Saul, bakit pakiramdaman mula rin taong sasabi kimburira kayong paten? Nining aldo iting, masala yung akit, nung makanano na kayong bildog ning Ginoo karing gamat ko, kilub ning kuweba. Burida rin kanakong tawan kim patenda kayo, dapot eko gewa. Sinabi kong eke malyaring lapas tanganan im Panginoon ko, uli niya im pinili na ning Ginoo. Lawen me o tata ko inlaylaya na ning balabal mo. Pinutot ke inlaylaya ning balabal mo.
era nakamaninanan, ban abaluyo, at akit king alakong marawak, akataksila na isipan laban ke kayo. Eku mikasala ke kayo, bistaman panantunan nyo ko bayo kong paten. Ing ginuya ing matul ke katamo, yan ang mong bala ke kayo. Dapot, era kayong malyaring lapas tanganan. Ngana ning matuwang kasebyan, marawak in dapat daring taong marawak. Dapot ako, era kayo botanan gamat. Nino impanin tunanang ari ning Israel, nino tatagalana. Mistula ko mong metong asong mete, o kaya metong apulgas. Inginuya ng matul kaya katang adwa, balo na imbagi ati, at iligtas na ako sana, kigamat yu. Nga nang Saul, inyang asabi na nung David deting amano, ikapin yan, o anak kong David, kinulisa kiya at menangis masikan. Nga nang David, may gid ka pang makatuliran kesa kanako. Mayap ing inablas mo kanako, samantalang marawak naman ing inablas ko keka. Pe patunayan mo pa mo itingeni. Mo kupete, bistaman binyenan nako ning Ginoo karenggamat mo. Uling ninumong tao ing paintulot, ing makatakas siya po ing kasalang, nung sakaling arakap na ni. Inya, yan ang balake ka ing Ginoo. Uli na ning gewa mong mayap ka na king aldo iti. Ngeni, balo ko, king maging ari kapin, at milipat siya keka, ing pamag-ari ko, king mabilog a Israel. Ing amano ning Ginoo, Salamat kay Diyos. malunos ka kanako o Diyos, malunos ka sa. Malunos ka kanako, Malunos ka kanako o Diyos, malunos ka sa. Uling ika ing kakong pagsantungan. King lalam din kekang bagyus, karin kong magsantungan. Anggang ela lumipas, ding bagyong mga sikan. malunos ka kanako, Maus ko kin Diyos akakatas katasan. Kin Diyos sa babiye kin sabla kong kailangan. Iba't banwa, pakiramdaman ako at iligtas. At kaya lang daygan din kako manligali. Kanako, ipabal na ing kayan lugod at katapatan. malunos ka kanako, Diyos, malunos ka sa. Pakit mo indangalan mo, O Diyos ko, at king mabilog ayato, pakit mo ing kekang ligaya. Uling ilugod mong kupas, miras king banwa, at ing kekang katapatan, lalagpas kimbiga. Malunos ka kanako, Diyos, malunos ka sa. Awsan dakong kakaluguran, nga naning Ginoo. Uling insablang dimdam ko kang ikpako, pepabalo ko kay kayo. Hallelujah, Hallelujah.
Ginoo manatili kay kayo, Kaya ka, pamamasa king may pabalita, agpangkang San Marcos. Migbanda Jesus, karing talimundok, at sa kano'y naus, din kayang pinili, at dinapit na kaya. May mili ang 12, inaus ng apostol. Ban maging kayabi-yabi na, ang pontuburan manaral, at di na nalang upayang paluwal karing demonyo. Ding 12 pinili na ilareti, Simon, pemalagwa ng Pedro, Santiago, at Juan, anak ng Zebedeo, deti pemalagwa ng Boanerges, nga nawari Bugasok, di Andres, Felipe, Bartolome, Mateo, Tomas, Santiago, anak ng Alfeo, at Itadeo, Simon, ing aktivista, Judas Iscariote, ing migtaksil kang Jesus. Ing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. kapurian kaya ka, Narinig po natin sa unang pagbasa ang kwento tungkol kay David at kay Saul. No? Sa akin po si David, ang goat. Alam niyo po yung goat? Goat na hari ng Israel. Goat, greatest of all time. Ginagamit sa mga players yan greatest of all time. So si Haring David ang kinikilala kong greatest king of Israel. Pero siguro, wala namang kukontra sa akin. No? Kahit yung mga Hudyo, yan ang tingin nila kay Haring David, the greatest king of Israel. No? Ako, hindi dahil sa marami siyang napagwagi ang mga gera, lalo na yung gera laban sa mga Pilisteo, nung talunin niya si Goliath. Kundi yung pinakita niyang ugali, yung pinakita niyang kabutihan, ito yung nakikita kong kung bakit siyang dakilang hari ng Israel, na naging hari ng Israel, si Haring David. Dito po sa ating ebanghelyo ngayon, tinutulig siya ni Saul dahil sa inggit at galit ni Saul sa kanya na gustong patayin si David dahil lang sa inggit at galit. Kaya ganun pong patago-tago, parang fugitive si David. At ang ano pa rito parang overkill ang ginagawa ni Saul. Talagang gusto niyang siguraduhin, mahuli niya at mapatay si Haring David. Bakit? Kasi siya lang naman ang tinutugis. 3,000 sundalo ang daladala ni King Saul. Talagang parang gusto niyang makasiguro mahuli niya at mapatay si David. Samantalang ilan lang yung mga kawal na kasama ni David sa pagtatago. At dito po sa ating binasa ngayon, habang tinutugis ni Saul si David, napagod yata si Saul ng kanyang mga kawal. Kaya pumasok sa isang kuweba at doon sila nagpahinga. Nandun na pala sa paligid-ligid si David at ang kanyang kawal. Nakita nila si Saul doon. Alam niya, nalapitan ni King David si Saul. Itong nagbabanta sa kanyang buhay. Sabi ng kanyang mga kawal, yan, meron ka ng pagkakataon, patayin mo na ang tumutugis sa iyo, nagpapahirap sa iyo. Pero ang ginawa po ni David, pumutol lang ng konti doon sa laylayan ng kanyang damit. Pero kahit yun, nung naputol niya, pinagsisihan ni Haring David kung bakit pumutol siya ng kakunting laylayan doon sa damit ni Saul. At sabi niya, kasi
pinipilit siya ng kanyang mga kawal na patayin mo na. At sabi ni David, no, hindi ko dapat pagbuhatan ng kamay ang aking amo, sabi niya. Lalo na ang hinirang ng Diyos, ang pinili ng Diyos. Kasi para kay Haring David, kaya naging hari itong si Saul, dahil siyang inatasan at pinili ng Diyos para pamunuhan ang Israel. No? At kailan lang po nung nabanggit ko sa inyo na si Saul ang the first king of Israel. No? Pangalawa lang si David. No? At dito po sa istorya dito, so dito nung nakaputol ng konting tela si David sa laylayan ng damit ni King Saul, umalis na sila. At doon po pagkaroon ng ilang minuto lang bumangon si Saul. At from a distance, doon tinawag ni King David si Saul, no? Para bagang iniinis niya, dala-dala yung laylayan. Para bagang siguro kung ako po si David, ganitong gagawin ko kay King Saul. King Saul, nge. Andito ang kapirasong tela mo. Kasi ganito po yung dialogue niya. Kung talagang masama nga lamang akong tao at may pinagbabantang kong buhay mo, mahal kong hari, no, mayroon na akong pagkakataon patayin kita, pero hindi ko ginawa. Parang ganyan po. Nagdrama si David, parang si Dingdong Dantes, no? Nagdrama ganyan, no? At nung narinig ni Saul yan, no? Ano ba yun, no? Parang nakilala yung boses, sabi raw ni King Saul, David, anak ko, ikaw ba yan? Parang biglang lumambot ang puso. No? At pinagsisihan daw ni Saul ang kanyang pagtatangka sa buhay ni David. No? No? Tignan niyo po, no? ang ginawang mabuti ni David kay Saul, tumimo sa puso ng haring nagbabanta sa kanyang buhay. Pero para sa akin, ang malaking halimbawang ginawa ni David sa araw na yon, hindi kay Haring Saul, kundi sa kanyang mga kawal at sa iba pang mga kawal na nakasaksi sa ginawa ni David. No? Yung ilang kawal niya at yung 3,000 kawal ni Saul. No? Kasi pag ganyan po, nakaka-inspire, di ba? At para sa akin, that's what makes King David really great. No? Itong ganyan. No? Hindi man sa salita, kundi sa pinakita niyang ugali, pinakita niya ng pagkatao. No? Actually po, mayroon pang isa. Nung hari na siya at nagkaroon siya ng relasyon sa asawa ng kanyang kawal. At nung pinamalas ni Samuel ang kanyang pagkakasala, pinagsisihan niya, no, ni King David. No, nagdamit siya ng sako, no, pinakita sa buong kaharian ang kanyang pagsisisi, ang kanyang pagluluksa sa kanyang nagawa. Just imagine, parang confessing to the whole kingdom sa kanyang ginawa. Sa atin po, itatago-tago natin mga kasalanan. Pero siya, pinakita niya ang kanyang kalungkutan sa kanyang ginawa. Nung na-realize niya ang malaking kasalanan na nagawa niya, na kinuha niya yung asawa ng kanyang kawal. Parang ganun, no? Adultery. No? Kaya ito po, no? Para sa ating kuminsan, naaalala natin mga tao, mga kaibigan natin, mga magulang natin, o sino mang mga tao na namatay, hindi ko minsan sa mga salitang binitawan, kundi sa mabuting ugaling pinamalas. Kaya siguro nga po the best preaching ay hindi sa pamamagitan ng pagsasalita,
kundi sa pamagitan ng mabubuting gawa. Dito po sa ating Ebanghelyo, ito, sinugo po ng Panginoon yung mga 12 alagad niya, pinili niya to preach and to cast out devils or evils. At para sa akin po dito, ang ibig sabihin ng Panginoon ito, yung pangangaral nila, hindi lang sa pamamagitan ng pagsasalita, kundi pakita sa kanilang gawa. Casting out devils, evils, hindi yung mga sinasaniban lang, kundi casting out evil, devil, ay yung mismong mga kademonyohan natin. Si Haring David, he was able to cast out that devil inside him. Yung paghiganti, yung galit kay Saul, through forgiveness, through patience, without doing that revenge. At tayo rin po yan. We preach through the way we live. Tayo nangangaral sa pamagitan ng ating pag-uugaling pinamamala sa isa't isa. At ito rin ang ating halimbawang iiwanan sa nakakakita sa atin. At tayo rin po ay inaatasan ng Panginoon to preach. So hindi natin kailangan mangaral tulad namin ng ginagawa namin, kundi sa pamagitan ng magandang pag-ugali natin. At tayo, umpisa natin ng pagtataboy o expelling demons, hindi sa ibang mga tao, kundi yung that demon inside us. And to end, meron po akong isang karanasan nung first parish ko sa Malusa. Sa isang baryo, kasi nagbabangka lahat doon may misa sila. Pagdating ko po doon sa kapilya, wala pang mga tao. So ako munang nagwalis-walis doon sa kapilya. At akong nagkampana. Wala pa sila. Nung dumating po yung mga tao, ay si Amo, siya pang nagwalis. Siya pang nagkampana, nakakaya naman sa kanya. Ganyan-ganyan po sila. At alam nyo, yung mga ganong istorya, yun ang hindi makakalimutan ng mga tao. Hindi man yung mangaral ka, kundi yung parang konkreto na nakita, hindi sa pagsasalita ang aral, kundi sa pinakitang gawa. At ito nga sana ang sa ating lahat ay magawa natin sa tulong ng biyaya at grasya ng Panginoon. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa pintimang kahilingan, tayong lahat na tulad ng mga 12 apostol ay inatasan tayo ng Panginoon para maghatid ng mabuting balita sa ating kapwa, sa isa't isa. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, pakiramdaman mo ang panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin. Para ka rin komunidad Kristiyana, ating pamiyaliwa, pamisunggalit at pamisagsagan. Alutas da sa iti, kapamilataning mas dapat ng pamanarap kinsala at upaya ng Jesus. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin. Para karindakal akayanakan amayap alub aawsa ng Jesus. Tukyan de sana, arapan ding malda, at ipasyagde ingkayang mayap abalita, king mitmong tetagan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin. Para karing milyon-milyon na atyukin dalumdum, ning pangadestero o gera, sakit at takot. Iyatad da sa karela rin taong mayap apilubluban, ing tula at sala ng Kristo. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin.
para karin pamuntok nin Santa Iglesia at ning gobyerno, ating maragul a upaya. Ibiyena sa karela in inspirasyon, misan metong karin sablang tao, at bansaking masampat a pamidamayan. Ipanalangin taging Ginoo. Mga pakiramdaman mo yung panalangin. Ngeni adwan tamo po ing salitang kapagnasan. Oy pa, pakiramdaman mo yung siwala, yung kaya kang balayan. Amiyag-yag king siwala, yung kaya kang anak. Pakibatan mo sa rin kaya kaming panalangin. Kapamilatan na namang Kristong ginumi. Manalangin kay pakamalang kapataban, kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, si Panglubos mayupaya. Oy paming miglalang, ing kaya kang Espiritu, sinaw ka rin apostol, bani panaran ing kaya kang upayat ligaya, katmana kaya sa aking sala, kabang pagmasusyan meeting banal na Eucharistia, yadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ing ginuma natilya kaya kayo, yat na yung rin puso yun. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Tunepin karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang parati at numang kaninoy pa, Diyos king alangangad lubos mayupaya. Dalangan ming meto yato, ang kaya kang babayat parangalan, kapamilatan ng kaluguran mong anak. Inya karampatan mo yung puryanda at pasalamatan, ding balayan na kaya kang binukod, at ding banala parating kaya kang kayantabe. Ulinita kaya, kamberi sa Blancoro, ring anghel, karing banwa, daralit may kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya kang banal, banal, banaling Ginoo, Diyos sa may kaya.
Kinagyoning Ginoo, Hosana, king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy ba, ikaing panibataning sablang kabanalan, muninita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ayin king Espiritu mo ban, para kaya kami malyarilang katawan at daya, ng ginuming Yesu Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylasat kamatayan, kinwaning tinapit, pasalamat siya kaya ka. Piraso na binyanay ka rin kayong disipulo nga natanggapan niyo iti kong anad ka na niya. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinwaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyaning kalis, karing kayong disipulo nga natanggapan niyo iti ko nga, minum ko kaniti. Itiing kalis ning kana akong daya, ing daya ning bay talanganggang tipan. Ami bubuo para kaya kayo, para ka ring sablang tao, ban kaya may patawaran na ring kasalanan. Naptan niyo iti bilang kapigaganakan kanakong. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Ni Cristo Medea, ni Cristo Sinupia, ni Cristo datangya, kaganakan mi pa, ing kamatay na pamanyo bina may biyaning anak mo, daraw mi kaya kaiting tinapin, ing biyating kadis, ing kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Papangmuhay pag-amwa mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan mi pa, ing Santa Iglesia mong makadaganap king meto yato, ban biganapya king lugod, kambiyan ng Francisco, kaya kaming Papa, at Florentino, kaya kaming Obispo, ading sablang pari. Ganakan mula naman, di kapatad ming pepainawan at maninayang sabing niya, lalo na yung tarasuy mong yamong Aristotel, kambiyan ng Norma at Barbara Angel. Di nga lapang miyang unabiyet, tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king belanganga, ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambiyan ng San Jose kang esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kemal mong kaburian, king kaya kabaning panawon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambiyan at kaya, ipang mayupayang tutu, kaguming banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alanganga. Tamit mong kapanaligan ng lugod king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kay katam. Ipami, siya kabanwa, bisamba niya ilagyo mo, datang kaya kami kayarian mo. Ipaminto ng loob mo, kaya tisulip, antibanwa, ing kakanan mi, king aldo, ibiye mo kaya kami, king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami, ring salami kaya ka. Mo kami, kisablang marok. Ikabos mo kami, O Ginoo, kisablang marok. Malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasopan ni kaya kang pakadulo, parati kaming mikabos king kasalanan, ang binigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiyag ko kaya kayo. Emo sa babalikdan, di kaya kaming kasalanan, naning lawin mo yung kasalpantian ing kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, higa mabibi at magari manggaman king alanganga. Ing kapayapan ing ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo.
Di po may kakapatid, may pupugayin tamang ining kapayapan. Kapayapan, kakaingan, kapayapan. Kordero ng Diyos, miral ako, king kasalanan ng yato. Pakalubuan mo kami. Kordero ng Diyos, sa mga kasalanan niya. Pakalubuan mo kami. Kordero ng Diyos, sa mga kasalanan niya. Kordero ng kami. Yang malugod at maganakatang ginom ng kordero ng Diyos, sa minalako, king kasalanan ng yato. Noon tamang makasadyan tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka. Apat sa kasmay nga mana mo, kumayag na. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, King lubot, buwan linga. Salamat, King pakamanot, pamaningan. Salamat po, salamat po. Panaging diapit kalumuket kami. Pamangan ni Aldo Pangemungan. Tungnaman ni Malan ni Nanuman. Kailangan ni salamat po. Ginoo, salamat po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, King lugod, buwan linga. Salamat, King pakamanot, pamaningan. Salamat po, salamat po. Maninigan mo at timlan ng ulan. Sumigaling at kanta na ligayo. Sa laling batuin ang bengit at dahit ka rin maglakbe. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat, King lugod, buwan linga. Salamat, King pakamanot, pamaningan. Salamat po, salamat po. Para
Manalangin tamo. Oy, paming malagod, sinese mo kami, king tinapi iba't banwa. Katman mo na keman sana, king kaya kang espiritu, at gawan metong king lugod at kapayapan. At yadon mi king kapamilatan ang Kristong ginumi. Yung ginuma natilya kaya kayo, bindisyonan ako ng Diyos sa may paintutu, ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu, mayari ng kakatang kapag masusyan, niyaw meta ng iniluguran ng Diyos, ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Sakal po salamat, may oras na araw, marami pong salamat. Sinta